Kumutimbaya og may buntag sa mga suking tigpaminaw sa MOR 101.1. My all radio flight, ka naman yung yate-che. Uming inyong programa. Mga lablo sa akin na buhi. Di na nakulanganon pa. Ako rin si Lina. Usa kaminyo. Kaminyo ko sa kumbana nga itago na lang nato sa pangalang Jojo. Kaya yung mga pangalan ng Jojo, no? Grabe po kong abilidad. Abi na kung wala na laki pang akong bana din hi Idol Inday. Gibaligyan na mo ang among lote, pati ang among kabaw, para lang i-finance ang pag-abroad kadto Saudi. Kaya lagi gusto niya mag-operate o pakho dito. Kaya diri siya nag-operate og bakho. Wala naman siya gi-hire dito sa kanang mga housing. Mo na nga nangandoy siya nga mag-abroad na lang. Og dito mangutkot ang iyang bakho. Tanang gibuhat na namo, gigasto na namo para lang yun siya mga papeles. Apan dito na din nagsugod. Ang gato sa akong kinabuhi. Babayaran na lang na ako na pagbalik na ako ng lote. Lisod man ko kayo, Jo. Inanim ako din siya, Jo. Kaya ibaligyan na to ng... Ma'am. Ibaligyan na to ng hilote, Jo. Wala na tayo tamna na ito mga lagbati diya. Ano mag-uulmang ka? Masa kaya itong kwandri niya kawa ulatang? Saan na ito na, Jo? Sultiya ta ka, Jo. Inanim ako din siya, Jo. Kadala lang kabadyo nga putik ti dyan may itong ibaligyan, Jo. Nahali na to eh. Ay, tama diya. Pero, Jo, saan mo naman naninibili na ito nga kaptangan? Alang ang ibaligyan na ito nga ng ato ang kwan diya, ang ato ang takuri diya nga. Itom naman na kayo. Ano may gusto ni mo? Maka-abroad ko, dili. Jo, ayaw ko kasok eh, Jo. Ayaw ko kasok eh, Jo. Di mo ko kagusto nga makalakaw ko. Dili man sa inyo anak nga dili ko. Kinanglan ako suporta ni mo para nga pag maka-abroad ko, makakwarta ko, mas di na ito maglisod. Jo, ayaw ko ka na pang istorya, Jo. Ikaw malain mo kakay ka manorte, Jo. Ha? Kapalo ba ka, Jo? Grabe kayo kung sakripisyo yan yung atong pagpamuyo, Jo. Nya ananaw ko ni mo, Jo. Ano di, sa tanaw ni mo? Ha? Sayo lang mangutkot diha sa bakot? Jo, kapalo ko nga kalay mo pag-operate og bako. Kano na, kaning honoraryo na ng sweldo ni mo, anak, kay kanatong barangay, pila na, pitan mo yun diri sa itong barangay. O gani, nga gusto na ko mo abroad og Saudi para dito ko mangutkot. Anang diserto. Jo, ayaw lagi. Ano ba kang kanakot-kot dito, kwarta? Kapalo bang ko anaw niya, o sabi atong ibaligya diri, Jo. Mo gusto na ko kanitong kaning imuhang ni nakapanganing Mahalin pa na itong balay pinggilan yuta. Baligya na lang ni. Ay, unsa? Muna pamana sa kuha mo na pamana sa kong mga puhan? O sige. Ha? Kung dili Uy, ka... makalilang isa ka puhan ako diya, gitagaan ako mana. Ayaw ko ka na, Jo. Ay, o siya niya ako na bate, nga baligya din balay og... Ha? Juta. Lo, inaanim ako, Lo. Ibaligya ko nila. Laruan ng mga... amo ha? Bantay mo. Jo, ayaw kayo. Masuko lang si Lolo, Jo. Lo, dili lo, kaya nga kuha magruta lo nga... Dili! Magbuot-buot yung kabaligya ng kaptangang di mo. Kanina tanawan. Di ka magtanaw ng Lolo, Jo. Nga, luwi na kaya patay na natanang kukuha na.
Ang Liya nga ko ang isa na lang kawayan mo yung nagdagan anang anaw niya. Ano ko yung anaw? ang akong punto manggudrilo nga ulian lang nako ni nagbalik na ako kay makakwarta man jud ko makato kong Saudi. Unya, doy, karo sa pa man ang imong Saudi doy. Ha? Basta unjag ba mga mata na lang mi dire luwat mong limbaro ka ha? Ikaw, Jo, lagi ka. Iso kayo na si... Ano ka nang lulu nga? Iso Lolo kayo. Tiago. Ano lolo Tiago? Lolo Tiago. Go. Sa kanan sa apo, pakailan lang pasay lo. Lo. Ayaw, anak. Napakasama trabaho doon. Ayaw, pakinana. Jo, basta kayo. Sige, ano na lang. Iprinda na lang natin yung balay og yuta. Ulian ko na inigbalik na ako. Naraman din na. Mahinig ko, ha? Sige ka na, iprinda naman ka. Nagili-balik ya. Naraman din dito sa unahan. Uban-uban na sa buhatong Kuanlo, ni Almario, ni Percival. Buapil kong derby dito. Sige, musagot ko, maudyon ko, pero pagbalik di mo gika Saudi, bayari ba yan ko, ha? Oo, lagi lo, bayaran lagi ka. Kaya pa rin dyan. Bili na ako ng backhoe na ko si Madre. Kung saan man ako paggamit na yung backhoe ni mo, parin Jojo nga. Flat mang ligida na. Kagin pa rin dyan ba? Iyak mo na ng agi niyo ba? Ayaw ko na pag-istorya, parin Jojo. Kapalo biyadyo ka nga ako may pinakawatahan sa itong baryo. So, kabalo ka naman pa rin dyan. Hindi ko na noon, kuha na yung backhoe ni mo. Hindi naman ako malumakalot ng backhoe ni mo, ha? Hindi ko na namuhalok ng bakit na sa yuta. Alangan ng butanganan naman lang ng beer na. Yung bakit? Pasatihan na ka pa rin dyan. Dako kayo gamit na imong suwang ba? Eh kung Ayaw ko na. pahanginan mo ng ligid sa kong backhoe mo, isugod ni mo dito kung pala hangin, 40, 50. Iana na mo na sa kanyuto yung suwang, oh. Kita ka diri. Ay, yung anak. Parin Jojo. Pa ka nagtantawa ng imong bako ni mo? Mangyamid na lang yung bako? Wala na kusog na. Ha? Basta, kasi mo na kusgan pa kayo ng bukto na akong bako, gajim good na. Agad naman ganyan yung bako ni mo? Kung sa mga na yung yuta na Tanawa ng bako ni mo. Kaluto ni mo ng lapok, dinanakat. Pilit na ng lapok, anak. oh, kut-kut. Mualsa na ng lawas, anak. Parang yun, kinut-kut tayo man natin man na pinakay. Anong muna yung pangag na kong bako na eh. Binuod yun ka ba? Ako di kay, baligya ko na kayo. Ay, luoy ko ni mo. Kay kuparita. Kay nung liyon ako na baligya. Ali, kay kuparita. Ako na ipalit, anak. Ako ipupala na yung bako. Sige, parang yun, ayaw ba yung parang yun ha? Sige. Hindi man na. Parin Jojo. Basta pag makato ko sa ulipon, padalhan na kag kanang itlog sa camel kay para pang bootsback ba? Sige. Soup number 8. Sa man ba ko yung manubila mas jeep ning diri. May kambyada ning sa man ako ni pagkain. Islita na manubila na Sir Bato. Ano ba? Dito na kami. Tama niyo eh. Anak, ayaw ba yung pabadlog sa mama diri ha? Lagi pa. Ay, Kung sa may balita na kung sa mga tambay ng mungguyan. wala pa, oy. Ano na nag-ariyo sa mong dungga no? Budats nakikagnaw. Ay, diya ka na, tumugo ka na. Naturas ka pa. Sigara-gara diya. Nagsige na kag sulub-sulub ba ng sul. Matugtog ya kay ng kuwan niya. Nakapagdakat. Ano kuwan pa kay kauban man ako si Uncle Benny, boy. Oh. Kanya. Lina. Ayaw ba yung motor ya? Ikaw dyan pagtarong dito, Jo, ha? Basig, mura na kag Kamil pag uli ni mo diri, Jo. Kabalo naman dyan kas ko nga. Uhaw pa ko sa kami. Antay bitaw ka, ha? Sige na, lakaw na mo.
Sige. Kung pa mayroong plano, alam Sige mo kung na, ano ka. na lagi. Sige na. Una na mo kay Dit. Ikaw gusto makita mo mula ka. Ako namin, iladang na umadang mo hila ko. Alam namin, malako na medyo. Ayaw mo ha. Sige, pakayo-ayo pa dito. Anak, pag-ayaw, anak. Sige pa! Ang dami na rin mong pagbudat-budat sa... Gagawin niyo ko sa pamilya, pero... nakagawas na sila sa... nakagawas na sila sa airport. Buagi ko sa pikas. Dito ko sa runway mo si Bat. Unsa, John? Tinuod na, Mads. Ang nakita ko na ko, nasuta na ko sa kong mga mata. Si Parin Jojo, ay lain nga babae. Nasa ilahin ka po yun, Mads. Wapa naman ito, siksi kayo. Pero nagtrabaho man to siya ka ng heart center. Sa heart center ito trabaho to. Upa. Tinuod. Asa ba nilang balay? Mads! Nara diya sa loyo sa airport. Nara diyan. Yambak mo kita na ko. Dito. Salamat kayo pa rin dyan. Atuon. Sana... Pakpakang nawaw. agay. Abi mo ko abroad ka. Ha? Kinsa ka? Sige ka. Huwag kayo lang sa kuha. Pakpakang nawaw. Sana babae ka lang rin. Okay, sama ka. Ako yung asawa. Ha? Hoy, Jojo, papatuloy ka na kong bukton. Ay ko na. Ako nagbukton, ako magpuson. Saan bayanan eh? Babe, Kalkag lang buka ni bayanan ni Waris ni Sublay. sibog dia, babe. Sabi na, babe, berahon na imong buhok, babe. Mga larot to niya na. Sa akin, Jojo. Abi pala akong di... Abi pala akong magkakag ng tawanan ka. Abi pala akong di-abroad ka na ito kang Saudi. Ha? Pagkakag lagi baligya. Iperinda pala ako itong yuta. Pasaylo ako, pero wala ko dito. Pasaylo sa mga karoon dito ka mapasaylo. Di na ko mapasaylo. Lagi mong ibuhat din sa buha. Ampi itong kwarta. Ampi! Kung dili ito niyo ibalik, ipapreso na ka. Kapriso ko din mo. Ipapreso na ka, kabalo ka nga, gibamana to sa kong lulo itong yuta ato. Bisa ka, pagkatsuki kang naong tawanan ka, ingon pagka nga, bayaran ni mo. So, ilukat ni mo ato. Ampi to kwarta. Wala na yung kwarta. Unsa? Ipapriso yung taka. Kutama ko pulis, Kapriso ko din mo. Kasama ko niyo. Mga ginanay mong saligan ba? Pero gusto na yun, gusto ko. Kung sa mga naman lang imong wondering, anong... Sulod na rito sa kwarta, ayaw sige gusgawas niya. Mag-moment sa midrin sa asawa, ha? Wala. Okay. Wala na yung problema na. Wala na kadaot ni mo, Jojo, ba? Wala na imong saligan ba? Ayaw pa. No, dili. Kabalo ba ka? Pakutan ako, gano'n. Ano? Nagtala ako pulis sa eskawas. Ah, Ipapriso ta ka! no. Kakag now! No! No mo na lang, no! Yes!